Good morning, good morning, good morning. Milk time for the morning. Milk, milk, milk. Oh, there's an accident happened. Ayan, nagpakulo ako ng pork. Pinakuluan pork. Gagawin ko siyang pork soup. Lagyan na ng noodles. Lagyan na ng noodles at lagyan natin ng repolyo. Lagyan din ng soy sauce and seasoning. Kasama si Mason, pag mong ginagalit, makaputok parang ngayon. Kung pagmulo na, ako sa bugating makalino na. Kosa ng sundalo, wag mo kita mo kung sino ang kanino. Ang pangalan na aking lupang bibig. May kosa, itong ganun na nagdating. At ako siya, isa sa kanya ka. Here, this is my pork soup. Pork soup. Walang mahita sa takot mo malilito. Kumakaleta na si Baho ng Durian. Pag nakalaban mo, umalamang may paglagyan. Nang masarap ka sa pusa, kinakain ka niya suka. Yan ang tingin ko sa mga kalaban. Walang peka parang plema. Tumira para makalaban. Para kahit ano ang sarili ko ay malibang. Thank you, kindly dear, for being here with me. Your kindness and support. Love, lots.